Isa sa mga sangkap upang magtagal ang isang relasyon ay ang maging tapat ka sa iyong iniibig. Tunay na nakakasira sa pagmamahalan kapag ang isa sa inyo ay nagawang magloko at magkaroon ng iba. Bakit nga ba may mga taong nagagawang tumingin pa sa iba kahit meron na silang karelasyon? Sino nga ba ang totoong nagkulang? Ang nagloko o ang niloko?